Hey guys! Welcome back to my channel, Tipsy Nay! And for today's video, gagawa tayo ng isang masarap na Squid Game candy requested ng aking mga kids. Very quick and easy lang ito guys, kaya tara sama-sama tayong gumawa. Dalawang sangkap lang, meron na kayong isang masarap na Squid Game candy. Ayan siya, sweet and colorful. Okay guys, let's start. For the ingredients, we have here desiccated coconuts and a condensed milk. And also, we need food color. This is optional only. At para sa procedure, ang una natin gagawin ay ibubuhos lamang natin ang condensed milk sa kawali. Dapat mahina lang yung ating apoy para hindi masunog ang ating condensed milk. At pagkatapos ay antayin lang natin na uminit ng konti ang condensed milk. Ayan, haluin nyo lang siya hanggang sa medyo natutunaw na siya ng konti. Okay? Tandaan po natin na dapat mahina lang ang apoy. Ayan, at kapag mainit na ang condensed milk, ibuhos na natin ng unti-unti ang desiccated coconut. Tuloy-tuloy nyo lang po siyang haluin hanggang sa ma-absorb ng coconut ang gatas na pantay-pantay. So, haluin nyo lang siya ng maigi para ma-distribute evenly ang milk sa ating coconut. Okay, next touch ng inyong daliri ang ating mixture kung medyo mainit na siya. Yung sakto lang na kaya nyong indahin yung init. Okay, ayan. Ngayon, i-divide natin ang mixture into 3. So, tunawin muna natin ang food color ng mainit na tubig. Ang food color ay optional lamang. Pwedeng hindi na kayo maglagay ng food color. Or pwede rin gumamit kayo ng flavored condensed milk. Meron naman nabibili nun. So, gumamit ako dito ng green and orange color.
Ayan, since nakapag-divide na tayo ng ating mixture, ngayon naman ay tayo ay magmamasa. We're going to need the mixture para maging dough. Ayan, after mag-knead, maghuhulma na tayo. Kung meron kayong hulmaan, mas maigi.
Okay, ready ng ating hinulma na dough. So, itabi muna natin siya. Pwede nyo siyang balutin para medyo lumambot pa yung ating dough. Palalambutin pa siya para madali siyang i-cut. Okay, ayan, itabi muna natin siya. And then, itong mga sobra na hindi natin nahulma, pwede rin tayong gumawa ng sari-saring shapes. Kung anong gustong shape na gusto ninyo, pwede nyo siyang gawin. You can do it with your kids. Check na, mag-i-enjoy sila sa paggagawa ng mga shapes. Ayan, ito na yung hinulma natin kanina at gagawa naman tayo ngayon ng Squid Game na mga shapes. Ano lang yan? Triangle, circle, and square. Ayan guys, ready ng ating Squid Game candy. Ready to eat. Pero mas masarap siya kainin after 3 days kasi lalambot pa yung ating candy. Ayan guys, thank you for watching. Please subscribe, like, and share.